kagsat mga bunsoy. Imbag na rabi sa inyo lahat kakagsat mga bunsoy. Naka-live na agad si kagsat mo ko ngayong gabi. Mahanyo ulit ako ngayong gabi sa akin live. Live na ulit si kagsat mo ko. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFWs dyan, immigrants. Yung mga nandyan sa States. Bunsoy yan. Mamintan mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Gusto kayo dyan sa California. Ingat sa God bless, bunsoy. Imbag na ano sa inyo dyan. Imbag na bigat. Good blessed Monday morning dyan sa inyo sa California. Ingat lang bunsoy. Papasok at paggaling ng work. God bless you always at good luck sa work mo bunsoy. Sana maano ka pa. Sana ma-promote ka pa. Ingat sa God bless lagi bunsoy. Yan. Peace. Yan. Kapsat Eve. Imbag na ano din sa inyo dyan. Imbag na bigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Ingat sa God bless din lagi dyan sa Connecticut. Yan kay Ma'am Cartleya dyan sa California. Imbag na ano rin po sa inyo dyan. Imbag na bigat din po Ma'am Cartleya dyan sa California. Ingat sa God bless din po. Live na po tayo ngayong gabi. Ingat sa God bless po lagi Ma'am Cartleya. Yan kay Ma'am Caitlin. Ibang narabi rin po Ma'am Caitlin. Ingat sa God bless din po lagi. Yan kay Ma'am Maylin dyan sa San Antonio, Texas. San Antonio ba? Imbag na ano din po dyan sa Texas. Imbag na bigat din po dyan sa Texas, Ma'am Maylin. Ingat sa God bless din po always. Mga nandyan po sa Japan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribik. Imbag narabi rin sa inyo dyan sa Japan. Ingat sa God bless din sa inyo lagi dyan sa Japan. Mga nandyan po sa Taiwan, Kapsat Geraldine, Kapsat May. Imbag narabi rin po sa inyo dyan sa may Taiwan. Mga kapsat. Ingat sa God bless, Kapsat May. At Kapsat Geraldine. Mga taga Hong Kong, Kapsat Toy Kiki, Mami Sangkis 5 Vlog, Kapsat Wena. Imbag na malam din sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat sa God bless din sa inyo always dyan. Yung mga taga Sweden po, ay mga taga Ireland dyan. Imbag na malam Kapsat Diana dyan sa Ireland. Ingat sa God bless, Kapsat Diana dyan sa Ireland. Imbag na malim na sa Ireland ngayon. Diyan din po sa Sweden, Manang Adele, Kapsat Charmy. Imbag na malim din sa inyo dyan sa Sweden. Ingat at God bless din lagi sa inyo dyan sa Sweden. Yung mga tiga Middle East po dyan, Pamangkin Joji, Kapsat Froilan, Kapsat Ping, Kapsat Baby Love, Kapsat Maylin B. Yan. Imbag na malim din sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa may Middle East. Yan, yung mga tiga Baguio po dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV. Imbag na Imbag na rabi rin po sa inyo dyan sa Baguio. Ingat at God bless din po sa inyo lagi dyan sa Baguio City. Yan. Yung kay Ma'am Manny Sipcon, Ma'am Cecil, Ma'am Bicol, Ma'am Bicol ako. Iba tapos si Ma'am Dian, si Ma'am Nobi, si Ma'am James. Imbag na rin po mga ma'am. Imbag na rabi rin po sa inyo mga madam. Ingat at God bless din po sa inyo lagi. Mami Chona, imbag na rabi po Mami Chona. Ingat at God bless din po sa inyo lagi Mami Chona. Mami Lita dyan po sa Canada. Imbag na rin po sa inyo dyan Mami Lita. Imbag na bigat po. Imbag na bigat.
Ingat at God bless po sa inyo always dyan, Mami Lita. Mami Mary Australiano, dyan po sa Cavite. Imbag na ano po sa inyo dyan. Imbag na rabi rin po. Ingat at God bless po lagi, Mami Mary. Mami Mary pala, Mami Mary. So, kay Mami B, kay Mami Dionisia, kay Mami Alisa, kay Mami Malu. Imbag na rabi rin po sa inyo mga Mami. Ingat at God bless po sa inyo mga Mami. Yan, kay Boss Bernard, kay Boss Lance, imbag na rabi rin po sa inyo. Ingat at God bless din po lagi. Ba? Yan, Boss Kapsat Dongkengs. Imbag na rabi rin Kapsat Dongkengs. Ingat at God bless kayo lagi. Yan, Kapsat Aaron Peña, All School Pinoy. Imbag na rabi. Ingat at God bless din po sa inyo always. Kapsat Aaron Peña. Kapsat Kalsada. Yung mga operations nyo, Kapsat, ingat lang. Yan, sa mga clearing operations nyo, ingat ka lang. God bless lagi, Kapsat. Yan, yung mga Manila Bay Vloggers, syempre. Yan, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Pans, Kapsat Rex, Kapsat Ruby Rose, Kuya Rizal, Kuya Johan Shin, Kuya Lintoy, Kuya Pinay Vlogger, Kuya Warren, Kuya Edwin, Kuya Kapsat Mar, Boss Doblab, Boss Tatay TV. Thank you sa inyo po lahat, mga Manila Bay Vloggers. Ingat at God bless po sa inyo lahat. Imbag na rabi po sa inyo lahat. Yan, pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. Pasok-pasok lang po sa akin live ngayong gabi. Kapsat Infinite, imbag na rabi, Kapsat. Yan. Kapsat Raul TV, imbag na rabi rin sa iyo. Mga Bulsoy, Bulsoy Iris, Bulsoy JL, gusto kayo, imbag na rabi. Ingat kayo lagi, aral lang mabuti. Ikaw, Bulsoy JL, good luck din sa work mo. Good luck din sa studies mo. Ganun din sa'yo, Bulsoy Iris. Bulsoy yan, good luck din sa work mo dyan sa California. More blessings to come, Bulsoy. Sana more blessings pa nga to ka para lalo ka ma-promote. Ma-promote ka pa sana to a higher position, Bulsoy. Yan. Basta, dito lang kami lagi nakasupport sa inyo, mga Bulsoy. Ingat at God bless sa inyo. Yeah. Pagdasal din natin, mga kakabsat, mga kababayan natin sa Israel. Sana tumigil ng gulo sa Israel. Ako, naranasan ko yan. Tumira din ako sa Israel 1 year. Please labi ng ayaw nila ng gera eh. Ang mga Israeli, mga Hudyo mismo, peace lover sila. Peace lover sila, ayaw nila ng gera. Ginugulo lang naman sila ng Hamas, yung mga Palestinian authority na yan. Yan yung mga bastos yan, yung mga Arabo. Yan ang nanggugulo sa kanila eh. Diba? Pero pagdasal natin ng Israel, sana maging matatag sila at wasakin na yung mga Islam na yan. Wasakin na yung mga Hamas na yan, di ba? Kaya naman nila eh. Basta yung mga kababayan natin doon, magulo ngayon ang sitwasyon sa Israel. Ingat at God bless sa inyo dyan, dasal-dasal lang. Actually maganda sa Israel, saka mahal lang ang sweldo, lalo pag caregiver. Ang mga dyan, mga medical field caregiver, nursing aid, yan, mga nurse, yan, ang mga in-demand ngayon dyan. Swerte ka talaga pag naging yung mabait ang mga Hudyo, hindi sila pag Arabo, yun naman ang Arabo, alam niyo naman ugali ng Arabo, sadista, di ba? Egyptian, sadista. Iranian, sadista. Iraqi, sadista. Lebanese, Syrian, Jordan, di ba? Yun ang mga kapitbahay ng Israel eh. Time and immoral talaga. Talagang galit ng mga Arab states sa State of Israel. Ayaw talaga nila yan. Dati pa yan. Diba? Dati na yan. Death to Israel nga eh. Gusto lahat ng mga Arab countries, kaya nagkaisa yan. Sa akin talagang Israel.
Hanggang ngayon nakatayo eh. There is something, di ba? There is something sa Israel na bakit hanggang ngayon maliit na bansa, hindi nila matibag-dibag. Nakatayo pa rin. Yeah. Bakit nakatayo pa rin na State of Israel? Kasi land of God yan. Di ba? Chosen people yan. According to the Bible, di ba? Si Jesus Christ mismo is Hudyo, di ba? Diyan siya pinanganak. Kaya may sentiment, may something dyan sa Israel. Bakit hindi matibag-tibag, di ba? Maliit lang naman siya na bansa. Dami din ang kalaban, di ba? Andiyan ang Iraq, ang Iran, Egypt, Syria, Jordan, Lebanon. At hanggang ngayon, nakatayo ang Israel, di ba? Magulo. Magulo sa Israel ngayon talagang magugulo yung mga Arabo actually. Magugulo. Kung mga Israeli lang, walang gera eh. At ano lang sila, defensive position lang ng mga Israeli. Yan, nagagamit nila ngayon ng mga reservists nila, di ba? Yan ang purpose ng mga reservists. Yan ang purpose ng mga reservists. Pag pinasok ka o ginulo ka ng kahit anong bansa, tatawagin ka to arms, di ba? Kaya sinasabi ko sa inyo, mga magagandang babae dyan, eh, naka AK-47 ka. Sexy, takkan, mapuputi ha. Pang-modelon dating, mga tipong mga Marian Rivera, mga Carla Abellana makumumukha, pero naka AK-47. Mandatory talaga sila kasi sa kanilang military service habang nag-aaral. Mandatory sa kanila. Kailangan eh. Ngayon, tinan mo nga ngayon, nagagamit sila. Nagagamit sila ngayon. Biglang lumusog yung Hamas eh. Diba? Biglang nanggulo yung Hamas eh. Hindi kasalanan ng Israel yun. Nananahimik ang Israel. Sila ang ginugulo ng mga Palestinian. Sila ang ginugulo ng mga Hamas na yan. Hezbollah. Actually, may Hezbollah, may Hamas. Ang dami nilang kalaban eh. Yeah. Pero as long as andyan ng US, tinan mo, as long as nakaalala yung US sa Israel, hindi nila kaya yan. Tutulong ang US yan. Ewan ko lang ngayon ha. Iba kasi ibang utak ni Biden eh. Diba? Pero ang US, hindi nila papabayaan ang Israel. Hindi nila papabayaan madurog ang Israel. Ibang drabi, Bonsai Iris. Ibang drabi. Salamat, Bonsai. Pagpasok. Gandang gabi rin sa'yo, Bonsai. Ibang drabi rin sa'yo. Pasensya na, hindi kita naano kanina kasi nagloko na naman tong pinagawa ko na naman eh. Itong telepono, pinagawa ko na naman. Nag-chat ka kanina umaga kay Kuya Makmak mo, wala, sira kong telepono. Kaya kanina lang ako nakapag-reply sa iyo. Okay lang. At least naka-live tayo ngayong gabi. Diba? Okay lang. Ayos ka lang dyan, Bonsai ha. Maulan ba dyan? May bagyo raw yata dyan, Bonsai ha. Parang maulan yata dyan sa Caraga. Di ba Caraga region kayo? Caraga region kayo, di ba? Wala bang bagyo dyan? Wala kayo nararanasang dyan, bagyo o something. May bagyo raw eh, parating. Dyan yata mismo sa inyo eh, di ba? Maulan dyan sa inyo. Sabi nila may bagyo raw. Dyan daw sa inyo tatama eh. Banda dyan sa inyo. Ewan ko lang kung ano yung balita kanina ng Pag-asa. Maulan, Bonsai, maulan. Mahangin. May bagyo nga. Hindi, nasa Visayas yata pero hagip kayo. Ang alam ko, nasa Visayas yung bagyo pero hagip kayo. Maulan. Malakas, Bonsai. Hindi naman. Mahangin siya. Abnormal na nga talagang panahon, no? Di ba? Dati di din natamaan ng bagyong Mindanao. Sa totoo lang, bibihirang typhoon na pumasok sa Mindanao.
Ngayon, tumatama na. Kahit sa Mindanao, tinatamaan na rin ng bagyo, ha. Oo, may climate change na talaga. Mostly ang bagyo sa amin, eh. Norte, Northern Luzon, Cagayan, Batanes, Isabela. Mostly sa amin, kaya sanay na rin kami sa bagyo. Kami, kami sa Norte, sanay na rin sa bagyo kasi mostly, mostly talaga doon napasok ang bagyo, eh. Okay lang man. Okay. Buti naman, Bunsay. Buti naman. Basta ingat lang kayo dyan, ha. Stay safe lang, Bunsay. Stay safe lang kayo dyan. Tinitignan ko yung bayugan, Bunsoy. Talaga palang papag. O, talagang tinitignan ko yung sa YouTube. Tinitignan ko, eh. Yung may nagmomotor kasi galing ng Bukidnon, pupunta dyan sa bayugan. May nagmotor galing ng Bukidnon, eh. Pumunta dyan sa inyo sa bayugan, eh. Talagang patag pala. Patag, galos, walang dagat, no, sa inyo. Malayong dagat. Malayo yata ang dagat sa inyo, no. Yan sa bayugan. Parang amin din, parang valley din. Parang valley. Sa Cagayan Valley, sa Isabela, ganyan din. Walang dagat, malayo. May biyahe ka pa para makapunta sa dagat. Punta ka pa ng Apari. Sa Apari nga, di maganda ang dagat, eh. Santa Ana. Santa Ana, o gusto mong maligo. Yung beach sa Apari, di pwedeng paliguan, marumi. May pier kasi doon. Punta ka pa ng Santa Ana. Sa amin, mismo sa Isabela, wala rin dagat, malayo. 4 hours away. 4 to 5 hours away. Dinadyawan nga, Aurora. Tawid ka ng ano, tatawid ka ng Sierra Madre Mountains. Yun. Kumain na kayo, Bonsoy? Bagay, alas 9 na, no? Kumain na siguro kayo. Alas 9 pasado na, eh. 9:18 na, oh. Yeah. Yung sinasabi ko, Bonsoy, yung topic natin ngayon, tungkol sa gulo sa Israel, di ba? Kawawa yung mga ano doon, yung mga salbahe talaga yung mga Arabo, di ba? Talagang hinuhuli mga sibilyan. Yung mga sibilyan na ano, yung mga sibilyan na Israeli, talagang hinuhuli ng mga ano, mga Hezbollah. Yung mga Islamic, hinuhuli mga Israeli, sinasakay sa pick-up, binobogbog ng mga tao. Kawawa yung mga ano, kawawa yung mga Israeli doon na abutan. Laki ng galit talaga ng mga Arabo sa mga Israeli, no? Inggit siguro kasi mga Israeli, ang kalamihan sa mga Israeli mayayaman yun. Masisibag kasi talaga sila. Saka mahusay sila sa negosyo. Mahusay ang mga Israeli sa masipag, sa totoo lang. Disyerto, magugulat ka, may mga taniman ng gulay. Paano nakakapag ano? Paano nakakapagtanim ng paano nabubuhay ang gulay sa gitna ng disyerto? Israeli territory 'yun. Malalaman mo pag Israeli territory saka Arab territory. Israeli territory, may mga mulmula, may mga tanim-tanim, malinis. Pag Arabo, dugyot, madumi. Ganyan ang mga Arabo, tamad eh. Ganyan ang mga Arabo, gusto nila gulo lang. Sorry to say ha, mga Palestinian. Ganyan, majority sa inyo, ganyan. Gusto niyo gulo. Ayaw yung takatahimikan. Diba? Ayaw yung tantanan na state of Israel eh. Pag pumalag naman ng Israel sa inyo, nagsisisfire naman kayo. Diba? Pag, pag, nag, pag, pag nagka-counter naman ng Israel sa inyo, sumusurrender naman kayo. Umatras naman kayo, di ba? Hindi nyo talaga kaya state of Israel. Meron talagang divine providence diyan sa bansang yun. Na hanggang ngayon, nandiyan pa rin, tatag. Aliit lang ng Israel, ha. Di hamak na mas malaking Pilipinas. Pero bakit nga hindi malupig-lupig ng mga kalaban, di ba? Kalaban nila halos lahat eh. Egypt, Syria, Iran, Iraq, Lebanon, Jordan, di ba? Kasi nga, ano yan, chosen people yung mga yan. Kasi si Jesus Christ mismo nga, ipinanganak diyan, Hudyo.
kalahi niya yung mga Israeli. Kaya pinagpapala yung mga Israeli people. Huwag niyong aanin sa gera yan, talaga matatalo kayo. Malit na bansa kung sa malit na bansa lang Israel, pero palaban yung mga yan. Matatawag nila lahat ng mga reservists nila. Kaya niya ang purpose ng ROTC na inaano lang itong mga makabayan black. Diba? Bakit sa Korea? Sa Korea, sa Korea, required ka kahit 2 years yata. 2 years military service. Habang nag-aaral ka, sa Israel din, gano'n. Kasi mga kaaway sila. Ano yun? Ang Korea, ang South Korea, sila magkaaway. North. Anytime, tukakin yan si Kim Jong-il niya yan. Kim Jong-un ba yan? Presidente nila. Pasugay sila, lusubin sila sa Korea. May pandepensa sila. Patawag yung mga reservists sila. Yeah. Yun ang purpose ng reservists. Kaya kailangan talaga ng military training na sa college. Ibalik ang ROTC. Diba? Ano bang magagawa nila Manuel? Baka una pa tumakbo yung mga yan eh. Kung andyan na sa kumakatok na sa ng natin ng mga Chinese, mga Inchik. Baka una pa tumakbo yung mga yan. Makabayan Black, Risa Ontiveros, so na yan. Puro putak ng putak yan. Baka i-embrace pa nilang China. Baka palakpakan pa nilang China, i-welcome pa nilang China pag pumasok dito sa Pilipinas. Pro-China yung mga yan. Pro-China yung mga yan. Pasok man sa akin live na kabsat mga bunsoy. Live pa rin live na naman ulit kabsat mo kayo ngayong gabi. Yan, dyan si Bunsoy Irish. Anong ulan nyo kanina, Bunsoy? Kumain na kayo? Usual, hanggang 11 o'clock to. Lagi naman. Dadalawang oras lang tayo sa gabi ngayon. Hindi na rin ako masyado nagpupuyat. Yan, 600 na naman ako ng gastos dito sa cellphone na to. 600. Mahal din. Kaya pag talaga pag na hindi nga format eh. Ginawa kanina talagang binago nila lahat. Kasi hindi na mamatay. Kahit anong patay mo, hindi na mamatay. Ano na pala talaga sa program. Ni-reprogram, iba yung program sa reformat na. Yung reformat, ano lang yun. Itong program, okay. Puti, natandaan ko pa yung YT channel na yung Yahoo address ko, Yahoo mail ko, yung password. Yan na wag niyong kakalimutan, yung Yahoo, yung Google, yung Google address, yung Google yung iba tawag doon. Yung
email address. Huwag niyo makakalimutan yung Google address niyo. Kumbaga, tandaan niyo lang. Saka yung password. Magbaback to zero talaga kayo dyan pag nakalimutan niyo. Yung binobomba talaga siya. Ano ngayon, no? Lahat ng tao nakafocus talaga sa gulo sa ano, no? Sa Israel. Sana matapos na nga, magtigil na itong mga ano, magtigil na itong mga Palestinian na to. Maganda sa Israel, saka mataas ang ano, lalo pag Hudyo ang amo mo, mataas magpasahod. Hindi sila barat, saka mabait sila. Down to earth ang mga Hudyo. Isang mesa pa, isang yung mga amo, kasama pa nilang kumakain, isang mesa yung mga caregiver, yung mga nurse. Isang mesa lang lahat sila, one family sila. Diba? Mababait ang mga Hudyo. Ito lang mga Arabo to talagang mga ano, wala pang undangan talaga. Diba? Pasukin mo ba naman yung teritoryo ng Israel, di ba? May may mga border kasi diyan. Na tinawid nila yung border, yung mga Hamas, Hezbollah, di ba? Binobomba ang Israel, binobomba nila, hindi nila kaya. Gumanting Israel, di ba? Pinasabog talaga yung, ayun ko, ano yun, sa Gaza Strip. Gumante yung jet fighter ng Israel yata yun. Isang ano lang, boom! Ilang kaagad na nalagas doon. Hindi na, yun lang talaga. Hindi mo talaga maiwasan. Dapat evacuate. Wala na dapat civilian doon. Kasi talagang, kung pwede lang, pulbusin talaga ng Israel yung mga yan. Wala lang mga civilian dyan. Hindi lang crowded community o ano, walang mga civilian dyan. Patay kayo mga Arabo kayo. Patay kayo mga Palestinian kayo. Ilang jet fighter lang, ilang balik lang ng jet fighter. Patay lahat kayo dyan. Patay lahat kayo dyan. State of the art, ang ng Israel, wala kayong laban dyan. State of the art. Si Saddam Hussein nga mismo sumurrender. May nagawa ba siya? Inan niya ng Scud missile. Pinapaulan na niya ng Scud missile yung Israel. O gumante namang Israel, ano naman, Patriot missile naman ang inano sa inyo, di ba? Wala rin. Atras si Saddam, di ba? Hindi nyo kaya. Ilang dekada na yan. Kailan ba na-establish ang State of Israel kung merong may alam dyan? Ako nga, i-research ko rin eh. Bagdarabi, Boss Dong Kengs. Bagdarabi. Salamat po pagpasok sa akin live. Salamat, Pabsat Dong Kengs. So, nag-live lang tayo. Nag-uusapan lang natin yung gulo sa Israel. Sana matapos na yun. Sana safe naman yung mga kababayan natin dyan. May mga bomb shelter naman dyan eh. Maririnig din naman yung bomb shelter, di ba? Ako, nandyan ako ng 1 year, 2015. 2015, nandyan ako. 1 year lang kasi nagkasakit ako. 3 years dapat yung ano ko dyan. Pero 1 year lang. Naranasan ko talagang panggugol ng mga ano yan. Yung mga Arabo na yan, Palestinian na yan. Masyado sila makukulit. Shoutout Iris Ledesma. Tutunog yan eh, may parang babala. Parang siren. Parang ano ng bombero, ganun. Kailangan mo na tumakbo sa bomb shelter. Meron silang tinatawag dyan na bomb shelter. Diyan sa Israel, almost lahat ng lugar dyan may bomb shelter. Di mo lang kasi alam. Kailang lulusob itong mga kulokoy na Palestinian. Kalaban nila. Maganda sa Israel. Talagang maganda. Wala kang masabi. Mas maganda ang Israel kaysa sa Dubai, Saudi Arabia. Kasi feeling mo kasi pa nasa Israel ka. Close ka sa Diyos.
Bansa niya yan. Diyan siya pinanganak. Diyan pinanganak si Jesus Christ. Yung nagkatawang tao si Jesus Christ. Diyan siya diyan siya pinanganak. Diyan sa Nazareth, ay sa Bethlehem. Pumunta na ako diyan 2016, 2015. Tama. Hindi nga nagtagal, nagkasakit. 1 year lang. Kaya alam ko yan, Gaza Street. Yung napuntahan ko na yan. Shoutout Iris si Desmond. Yung palasyo ni Haring Saul, gitna ng desyerto ba naman, nagpatayo ng desyerto. Anong palasyo? Sa gitna ng desyerto. Doon sa may Masada. Tawag nila doon, Masada. Masada, sa tuktok ng bundok yung palasyo ni Hindi nga natapos. Ni King Saul. Yung hari bago si Haring David. King Saul muna yan. Oh, grabe nga, may bathtub pa nga. I-imagine ko paano inaakit yung mga materialis doon sa tuktok ng burol niya. Nasa burol. Sa tuktok ng burol, yung Masada. Yung palasyo ni King Saul. Hindi nga natapos Yung mga labor ng mga doon. Saka yung napuntahan ko rin sa nakita yung Dead Sea. Yung Dead Sea, yung dagat. Yung dagat na hindi ka lumulubog, lumulutang ka lang. Nagfo-floating ka lang. Sobrang salt. Ano pala yan, pag sobrang salt water, sobrang asin. Nagfo-float ka lang, hindi ka lumulubog. Ganun pa lang. Sa Red Sea yun, sa Red Sea. Tapos nandun yung Ten Commandments. Yung mga sa kuweba. Kung saan nakita yung scrolls ng Ten Commandments. Dead Sea Scrolls yun, tawag dun. Yun din banda yun. Disyerto yan Busy ka, Bagsay? May ginagawa si Bagsay. Nakikinig lang yan. Bagsay, andiyan si Kuya Don Kengs mo, Bagsay. Masok na siya. Kahapon po yata yung Kuya Carlito, boss, kabsat na Don Kengs. Pumasok si Ma'am Cartlea sa akin. Pumasok kahapon Si Ma'am Cartlea pumasok sa akin kahapon. Tiga California pala siya. Tiga California pala si Ma'am Cartlea. Pero Southern. Sa Los Angeles siya. Sa Los Angeles. Si Bunsiyan yan kasi San Francisco yun. Si Bunsiyan yan natin. San Francisco yun. Eto si Ma'am Cartlea. Siya. Los Angeles. Kay Poging Utol. Don Kengs. Good evening. Si Kuya Don Kengs mo kung sa'yo. Gabi-gabi na to, magla-live talaga ako ngayon. Minsan kasi pag-araw, di ba, hindi rin ako nakakapag-live. Kagaya kanina, hindi na naman ako napag-live. Kailangan, mag-live ka sa gabi. Kasi sa isang araw yata, sabi ni YT, huwag mong papabayaan na wala kang bawiin mo talaga. Kunwari, 2 araw kang di nag-live. Bawiin mo yun. Sa isang araw na magla-live ka, 3 beses. 3 beses. Bawiin mo yun. Bawiin mo yung 2 araw na hindi ka nakapag-live. Saka parang din sa watch hour yun. Gaano ka ng watch hour, di ba? Kahabol kayo ng watch hour. Bala ko nga tulugan ko na naman tong na to. Naka-on lang kong cellphone. Pero mahirap kasi baka mag-open. Hindi mag-lobat na naman.
Yun, style ni Kuya Ben. Tiga Baguio, si Kuya Ben lang. Pag alas 5 ng hapon yan, ang style ni Kuya Ben yan eh. Alas 5 ng hapon, alam ko schedule yan. Magsa-silent live na yan. Hanggang ano na, para bangon na. So, minsan, maabot. Itong oras, naka-live. Pero silent yun ha. Silent yun. Silent live yun. Alas 5 ng hapon, alas 6, naka-silent live na siya. Tuloy-tuloy na yung kinabukasan. Ano yung kabsat? Ano yung headset? Headset? Bakit may headset? Hindi ako naririnig. Hindi ako naririnig. Nilalakas ko na ngayon ako kasi baka magising si Ermat eh. Kanina, naka-live si Kuya Perenal, may sunog. May sunog sa Tondo, Bunsoy. Oo, may sunog doon sa kala Kuya Perenal. Dalawang kanto lang doon pagitan. Kanina, live niya, may sunog. Eh, ongoing pa yata. Naka-live pa yata siya. Dalawang kalsada lang ang layo sa kanila. May sunog. May sunog eh. Kilala mo yun, no? Di ba Kabsat Bangkeng, si Kuya Perenal? Perenal TV, yung tiga Tondo. Nag-meet na kayo one time no, nung sa Manila Bay. Binigay niya yung mga padala ni ano. Binigay niya yung mga padala ni Mami Japinay. Diba? Na-meet mo na yun, si Kuya Perenal. Yung mga pinadala ni Mami Japinay, siya nag-distribute. Siya na mahagi. 9:38 na po ng gabi sa buong Pilipinas. 9:38 na po ng gabi. Pasok-pasok man po sa live ni Kabsat Makoy. Tamang kwentuhan lang po tayo. Makaipon ako kahit 2,000. Bili na naman tayo isang cellphone. Ayan. Ganito rin. Pwede ganitong unit din. Matipay yung ganito. Pagod din ako kanina. Naglinis ako nito. Naglinis ako dito balat. Buong ano, nilinis ko talaga. Kaninang maga. Hapon na rin. Ang daming mga ano, hapon na rin ako natapos kanina. Ang daming mga basura. Makita yung cross. Hindi nila nakikita pero nandiyan yung cross. Ayun o. Saan ba?
Wala naman. Wait nga. Dapat nasa gitna. Nakita yung cross. Nawala yung cross ah. Yun. Yun lang yan. Pasok na po sa akin live. Nakita mo kuya, kabsat Dongkeng yung yung Beams. Panoorin mo yung channel na Beams TV. Yung Beams TV, magkakaroon kayo ng idea doon. Beams. BHIMS. Beams TV. Beams Ghost. Beams Ghost TV. Ghost pala, dagdagan mo. Beams Ghost TV. Beams Ghost TV. Yun, panoorin mo yun. Talagang maano ka. Oo, talagang maano ka talaga eh. Actually, marami sila. Hindi siya nagsosolo, marami sila. Actually, grupo yun eh. Andun yung may na-champion sila. Sa sementeryo ah. Kalahating katawan. Sinabuyan nila ng asin sa silindihan nila. Liyab yung katawan eh. Kalahati lang. Kita ka nga yun eh. Manananggal, nahuli sa akto. Tapos yung aswang, nahuli rin nila sa akto. Nagbukas ng nicho. Yung bagong pasok. Hinakain yung ng patay. Gago. Buti, naano nga nila kasi naandun na niya, nabuksan niya na yung ataul. Babae, kumakain ng ng tao. Beams Ghost TV. Ano rin mo. Kay Kabsat Daddy nga, ang dami ko na pinadala. Kaya papadala nila ang Kabsat Don Kings. Padala ko sa iyo mga na-encounter ako to, pati ako eh. Pasok lang. Salamat sa 3 likes sa Kabsat. Kuya Perenal yata. Ewan ko lang kung tapos yung sunog. Kanina pa yun. May sunog sa Cavite sa Tondo. Malapit sa kanila. Dalawang kalsada lang daw pagitan eh. Makababa pa tong live natin. Pasok pa. Kakabsat, mga bunsoy, kwentuhan lang. Kaya natin ngayon, yung nangyayari sa Middle East. Yung binubuli kasi masyadong Israel. Siyempre, yung Israel, lalaban na yan. Yung binubuli-buli eh. Feeling kasi ng mga Arabo na yan. Palestinian na yan. Pag-aari na nilang Middle East. Pag-aari na nilang Israel. Pinagbigyan na nga sila eh. May mga lugar sa Israel na hawak ng mga Palestinian eh. Bethlehem mismo kung saan pinanganak si Jesus Christ. Hawak ng mga Palestinian yan. Iingat lang kayo kung mga pitakan nyo ha. Biglang may didikit sa likod nyo, may bumangga. Planing pitaka mo. Ganun ang kala ko nga, dito lang sa Maynila nangyayari. Doon pa lang meron din. So, diba? Ingat lang kakapsat mo dun sa mga bigyan ng Israel. Diba? Nazareth, maganda. Bethlehem, hindi maganda. Yung mismong lugar kung saan pinanganak si Jesus Christ, hawak ng Palestinian Authority, hindi maganda. Kalat, ang duldog. Tanghali na, nakahilata pa yung mga Arabo. Yung mantala sa kabila.
tanghaling tapat, nasa initan. Diba? Gusto kasi ng mga Arabo, gulo. Puro gulo, ayaw lang ng katahimikan. Kahit saan naman di ba? Pero may ano talagang Israel dyan. May part dyan sa Holy Land. Meron talaga. Yung 40 days na lang, diba? Chosen people talaga. Diba yung 40 years na lang, tumakas sila sa Egypt Inabol sila ni Pharaoh. Naabutan ba sila? Wala, 40 years talaga. Inabot sila. Iba, kinamatay na nila sa biyahe. Hindi na umabot sa Holy Land. Ay, hindi na umabot sa yung Kibuloy, yung sa Davao. Wala. Actually, yung Socorro, yung kulto na Socorro. Obserbahan nyo rin si Kibuloy. Mukhang kulto rin Mukhang kulto si Kibuloy. Mas lalo mukhang kulto kasi all white, di ba? Bawal mag-t-shirt, bawal naka-sando, bawal naka-short. Diba? Paano kung wala ka talagang may dress code pa ba? Yung pastor dyan yung pastor ngayon dyan sa TV, ni Carillo, may dress code pa ba kailangan na sumamba ka kung ganitong wala kung ganito lang ang suot ko, wala akong pambili ng mga suit. Gusto nila lahat very naka-Amerikana, di ba? Wala. Amerikana, tapos parang sira ulong ngingisay-ngisay, di ba? Nasasanibaw daw ng talk of the tongue, talking in tongue, di ba? Hindi naman talking in tongue Alam ko may paring pumaparada dito, tanong natin, recognize ba nila? Si si Father Pandillo. Paparada ng motor doon, si Father Ed. Gandang gabi, Sir Kamsat, Mac. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at palitan sa gabi. Salamat din po, Kuya Carlito. Salamat din po sa pagpasok. At dasal na rin. Pagdasal po natin, Kuya, yung mga nasan sa Israel. Mga kababayan natin sa Israel, sana tumahimik ni mga Palestinian na yan na nanggugulo. Hindi pa pwede, wala namang diferensya sa Israel. Mga Israeli walang diferensya. Ang diferensya nandun sa mga Palestinian. Palestinian authority na turingan. May Palestinian authority hindi sinusunod. Hi to Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Flowers for you, friend. Diba? Tapos ito si Robin Padilla. Nagmamarulong ba? May masabi lang na tama siya kahit mali, di ba? Wala yung tungkol sa US na nilayasan daw tayo ng US kasagsagan ng ng World War II. Hindi tayo nilayasan. Nandiyan si General Wainwright Siyempre may obligasyon din si General MacArthur sa Europe. Kasi ongoing yung gera sa Europe Sabay nga, nagkataon sabay. Nagkataon gera ng Croatia sa Yugoslav sa Serbia. Diba? Ganun yung taon na yun. Yeah. Hi to bro Don Kings. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. mamaya kuyogin na rito, Kuya Carlito, talaga. Kahit mga hindi nakakalam, hindi ko nga pinapaalam Ay tayo dyan.
Pasok lang po sa akin live. Hanggang 11 lang tayo ngayong gabi. Mahaba pang oras. Hi to bro, Dongkeng. Gandang gabi sa friends. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Basta happy tayo pag bumapasok si Idol Dongkeng. Pati nga sana sila Kuya Paul, Maestro Paul TV, pero alam ko, sobrang busy si Manong Paul, nakasupport lang. Sobrang busy ngayon si Manong Paul, pati sa pag-aaral niya. Busy siya. Concentrate muna sa study si Manong si Idol, kasi sandali na lang, matatapos na siya. Hi to bro, Don Coins. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Happy lang po, sir. Happy lang po. Salamat din po, ah. Good evening, Sir Carlito Sarinas. May sunog sa Tondo. Ngayon, nag-LS si Bro Ferenal TV. Naka 2 hours na siya. Minsan lang may LS. Minsan lang mag-LS. Na yun kasi may sunog. Malapit lang daw bukas sa kanila. Inanan niya. Malapit lang daw sa kanila, kaya niya. Ni-live na lang niya. Naka 2 oras na siya. Wala, hanggang matapos siguro yung sunog na naka-live yan. Okay lang. May sunog nga po. Kanina pa rin yung sunog na yun. Mag-ilang oras na yun. Nakala ko napula na yun eh. 40 yun. 40 electrical wiring. Yun. Dalawang kanto lang po yata pagitan. Actually, swerte si Kuya pero na sa mga sunog. Noon na naman yung Tondo High School naman. Yan talaga malapit daw sa kanila. Tondo High School na sunog din. Tapos ito. Kaya nga kuya kabuti 2 pong cellphone yun. Nakakapasok sa kanya. 2. 2 kami ni Bro Carl. Aleho lang. Kaya left and right ako sa friends. Marami po naka-silent kay Kuya Perenal. Di pa po pumapasok yung mga niya, yung mga Charles, mga angels niya. Di po pumapasok yung mga angels niya. Biglaan makareturn na ng antok ka. Kasi ako nakatulog kanina naman. Tinapos ko talaga rito.
Wala, hindi alam eh. Hmm. Yeah, comment lang po. Happy-happy lang po tayo sa gabi. Tanggal po yung stress natin ganyang hapon. Wala, hindi. Wala, hindi alam eh. Antukis na si Kuya Makmak yung Buenos Aires. Wala pang tulog eh. Yung ako nakatulog kanina tanghali. Pwede pa kayo mag-comment. Napakahaba pa nung oras natin. Lapit yatang alas 10. Ayan, magte-10 o'clock na. Sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mag-aalas 10 na po ng gabi. Time check. Mga tiga Bunsoy yan. Bunsoyan yan. Para sa kuwan yan. Pag nabigat. Pag nabigat din sa inyo dyan. Sa inyo lahat. Yan. Mamaya parang inaantok na. Wala, ba't inaantok ako. Mabigit-bigit sa live. Pwede ba naman yun?
Ganito po talaga pag di ako nakakatulog ng tanghali. Tapos medyo ano, mga ganito, pupungas-pungas na talaga ako yan. Kaya 11 lang talaga tayo ngayon. Kaya naman natin hanggang 11 o'clock pa ako mag-live. Umaga, hindi ako nag-live. Hapon, bukas, umaga tirahin natin. Pa umaga, saka jeep din. Hindi na naman po yung maingay na kapitbahay. Nga na, may nagre-reklamo sa Kulokoy na yan. Ang ingay. Yun, pasok-pasok lang sa akin live. Kakamsat mga bunsoy. 10:04 na po ng gabi. Hanggang ngayon, di pa pala natatapos yung sunog sa Tondo. Na doon, nakalive pa si Kuya Perenal. Wala, hindi alam Mega loud shoutout din sa'yo, Kuya Perenal. Guest ka rin dyan, Kuya. Ano nang kalaban mo dyan apoy na. Yes, mahirap nga daw ganyan. Kaysa ingat lang. Kasi may mga faulty electrical yan, yung mga pumuputok na mga yung mga kable, mga jumper, di ba? Na yata si Bonsoy Irish. Bonsoy Irish, diyan ka ba, Bonsoy? Baka nakatulog na sa Bonsoy natin. Wawa naman. Kain-kain po tayo. Kain-kain po tayo. Kung saan galing to? Bigay na sa akin ni Mama kanina.
Biskuit. Galing Japan yata ate. Hindi, parang crawfish siya ng Japan. Actually, parang crawfish siya ng Japan. Bilog yun. Parang crawfish yung lasa. Ang sarap. Problema, yung crawfish natin dito medyo maalat, di ba? Medyo maalat yung crawfish natin dito. Ito medyo matamis siya. Pero biro, crawfish na matamis. Tapos nga nito, tapos ng live ko, alas 11, nakikibalita lang ako doon. Ano, nangyayari sa Israel ngayon. Talagang sobra. Magulo talaga doon. Siguro yung mga tao sa Israel siguro hindi na natutulog. Kasi pinapasok talaga bahay-bahay. Yung mga Palestinian, pumapasok mismo dun sa bahay ng mga ng mga civilian na Israeli. Ino-hostage sila. Kinukuha sila sa mga bahay-bahay nila. Yung mga civilian na mga Israeli. Talaga ganun kaano ng mga Hamas. Hamas yan, Hamas. Kawawa, mga sundalong babae ng Israel binugbog. Binubugbog ng mga crowd ng Palestinian. Magulo mga Arabo. Ano kaya ang gusto nila, no? Binigay na nga sa kanila lahat. Binigay na sila ng area. Binigyan na sila ng area nila na
hindi sila pwedeng anuhin ng Israel. Bethlehem, Galila yun. Grabe. Katakot. Takot siguro sa Israel ngayon, no? Tiyempo ka na lang talaga. Tiyempo ka na lang talaga yung ano ka. Yung abutan ka. Nga, kalabog tayo ngayon. Carlito, may bagyo. Hindi, umulan-ulan daw dyan sa Caraga. Ingat lang, Gunso. Ingat lang kayo dyan. Okay. Bagdarabi, boss. Bagdarabi, kapsat tagod. Kumusta? Kumusta, kapsat? Bihira ka rin na sa ano ngayon. Madalas ka rin sa... Bihira ka na yata sa ano ngayon, ha? Dolomite, no? Bihira ka na rin. Bagdarabi, kapsat. Bagdarabi, salamat. Salamat pagpasok. Ito, surviving. Surviving sa pangatlo na eh. Pangatlong channel ko na to. Mega love shoutout po sa lahat ng nandito. Taga-taga lang talaga. Binabati kayo ng ano, mega love shoutout at mga viewers daw. Sabi ni Kabsat Tardun. Nagtataksi ka na rin? Maneho? Nagtataksi ka na rin? Tama. Dagdag income, di ba? Hindi naman pwedeng talagang maaasa ka lang talaga sa vlog eh. Dapat talaga may regular kang trabaho. May regular ka dapat na trabaho, pinagkakaabalahan. Huwag lang lagi nga asa sa vlog. Ito, parang ano lang natin to eh. Parang diversion o ano, di ba? Parang okay. MC taxi pala tawag na. Kala ko taxi na ano eh. Na moto na... Kala ko taxi na gano'n. Hindi kasi alam yung mga ganyan. Yung ano, yung parang angkas. Ganun, parang angkas. Joyride, tama. Joyride yan eh, joyride. Yun ang magkalaban, joyride sa angkas, diba? Kayo, joyride. Tama. Hi to bro, Tardon TV. Gandang gabi kayo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. Ingat lang sa pagmumotor. Ingat lang. Medyo delikado yung mga nagmumotor kasi talaga. Ingat lang.
Hello din po, Sir Carlito Sariñas. Mega love shoutout po. Okay lang, mental doon, okay lang. Delikado kasi mga nagbabike. Yan, si Kuya Sherbal. Sinasabihan ko rin niya si Kuya Sherbal. Nagbabike siya kahit sa EDSA. Minsan sa gitna ng sa gilid sa gilid ng ano, sa gilid ng mga bus, nagbabike siya. Delikado eh. Dito sa Metro Manila, nakakatakot talaga yun. Motor ka, magbike ka, di ba? Di bali, mga nasa probinsya, yun. Kaya ang gaganda ng mga content ng mga yun, yung mga motovlog, yung mga nagmo-motovlog sa probinsya. Dahil marunong ka yung nagmotor siya magmula Bukidnon hanggang Bayugan. Bayugan ay sa ano, 'di ba? Sa Agusan del Sur. Nagmotor lang siya mag-isa. Ganda nga ng route, walang kasalubong. Ganda, masarap magmotor. Sa probinsya, walang kalaban, walang traffic. Kaya yung mga views noon, basta yung mga nagmumotor sa probinsya na yung mga views nila, hindi bababa ng 500 yun. 300, isang view. Isang biyahe nila, isang 300 yung views nila. Ang hinahanap kasi ng mga viewers, lugar. Iba-ibang lugar ba? Iba-ibang lugar. Content, maganda rin maging content, content kasi mga sa vlog mo, yung mga lugar. Ingat lang sa pasahero mo, lalo na yung malayo, destiny ng customer mo. Kaya nga po Kuya Carlito, yun ang inaano ko. Ang mahirap yan, lasing sa pasahero mo. Nakatsempo ka ng pasahero lasing. Mararamdaman mo naman Kuya Carlito kung lasing. Huwag mo patakin. Mararamdaman mo naman kung lasing. Mararamdaman mo kung lasing, yung amoy saka yung yung paglakad niya, mannerisms yan, mahilo-hilo, di mapakali. Yun, lasing yun. Huwag niyo nang pasakin, kung ganun. Kahit pabagyaw-yaw siya din. Lasing yun. Mapapaaway ka lang pag lasing talaga. Diba Kuya Carlito, yung nasa ako, nagulat ka. Anong ginagawa nito sa PITX? Diba ako, alam mo, uwi ako ng Davao. Tinanong ko lang yung pamasahe papuntang Davao, one way. Kasi may balak talaga ako, nakaipon talaga. Curiosity ba? Kaya magmagaan na rin ako. 4,000 ang aircon. 4,000 plus ang aircon.
3 plus ang hindi aircon. Mismo, pati yung pamasahe pala sa PITX. Ang pamasahe ng Baguio sa PITX, mas mahal pala. 816 yata. Ay, kung sa Cubao ka sasakay, 600 ano lang. 614 lang. Dalawang taon ng dalawang daan ng ang mas mahal yung galing PITX. Kasi minsan pahatid lang ng caller. Minsan po ganun, Kuya Carlito. Kaya tiyempo-tiyempo lang. Nakakatiyempo ko talaga. Hindi, yung pagsasalita naman, Kuya, maamoy mo talaga. Amoy chiko. Talagang amoy na, wala na. Kailangan pala nasa 30 to 50k ang budget mo. Maswerte ka po kung may tutuluyan ka sa Davao. Maswerte ka kung may kaibigan ka sa Davao. Kahit mag-stay ka na lang dun. Problema mo na ng pamasahe. Mga 50 kasi na po yan. May butal na po yan. May iuwi pa kayo dito niyan. And 24 na po ng gabi sa buong Pilipinas. Pasok-pasok naman po sa akin live. May ilang minuto pa po tayo magla-live. Hanggang 11 to, i-out na natin. Pagod na rin si Gabsat. Kailangan pala nasa 30 to 50k ang budget mo. Mga ganyan po siguro. Ganyan ka. Kung pupunta kang Davao. Zamboanga, malalayo. Bislig, Surigao yun. Bislig. Siguro driver nun, 3, no? Araw bibilangin nyo, siguro 3 driver nun, haling-hinan sila. Pag yung isa nagdadrive, yung 2 tulog. Mamaya, isa naman ang gising. Isa naman yung gising, 2 tulog. Mamaya, pinakahuli. Isa naman ang ayaw pa istorbo, nandun sa likod. Ayaw pa istorbo, tulog dun sa likod. May kortina kasi dun, sa likod. Pinaka last row ng mga bus sa Maynila. May last row. Yung sa last row, may kortina. Ano nyo na yun? Yung Cebu rin po, pinaplano ko rin yan, Baylan. Cebu. It's like Davao. Buong Davao region. Parang gusto ko pong nalibot. Yan, kilabon si Irish. Kasi yan, Bayugan. Pero lumipat na yata ng Tagum doon. Nasa Tagum na yata ngayon sila Bunsay.
Kalilipat lang po yata kanina madaling araw. Kasi anak ko, nag, nag, nag-joyride, Panda, Grab at Lazada. Puro naman, puro main niya, Lazada. Dahil maganda, kita doon. Nasa 1,500 to 3K pag second wave, delivery ka. Nagdi-delivery ka. Sa Florida, o yung cart, yung sinasabi nila, di ba? Sorry mo yung cart. O, bibigyan ka ng pera nun. Pag grocery mo siya. Pag grocery mo siya, kasi delikado yung ginagawa niyo. Yung daanan niyo. Matibay-tibay niya, ano? Boss, matibay-tibay niya. Kaya Philippine team na po ba? Sir Carlito, anak niyo Philippine team na. Madali na lang yan, matutukan. Matutukan yan. Pagiging Melchangko ko, ganyan din yan. Kaya na to, medyo may pikit-pikit. Medyo antok na talaga rin eh. Okay lang. Sagarin na natin kalasawag ito. Medyo napagod lang siguro. Pagod lang. Naglinis nga, nagligpit ako dito kanina. Daming kalat. Momship eh. Sa ngayon number one job ang sa ngayon number one ang job na may tip pakuha mo gastos mo. Tama ako yung Carlito. Ganun talaga. Talaga. Inasagad ko na lang talaga hanggang ano na lang.
Oo, pasok-pasok lang sa akin live. Si Bonsoy Iris siguro natulog na. Wawa naman si Bonsoy. Tulog na. Pagod siguro yan. Hindi daw magandang panahon niya yung kala Bonsoy. Parang bumabagyo. Umuulan-ulan na ata. Pasok-pasok na sa akin live. Bawi tayo bukas talagang iwan mo. Parang inaantok na si Kabsat Mac eh. Pasok-pasok lang sa akin live ngayong gabi. Mukhang live tayo bukas sa Manila. Sa North Cemetery. Dalawin naman natin yung mga sikat na. Alam ko sa North Cemetery marami talaga nun. May Idol FPJ. Si Idol FPJ talaga pinakamatanda nandun. Naisip ko siya. Kasi sa Loyola meron din. Loyola Memorial sila naman yan. Siyang police din. Naging kasama rin ng papa mo. Naantok talaga. Wala, palagpa, Kabsat. Kaya mo yan, ilang minuto na lang. Saka na alas 11 live mo. Diba? Basta pagdasal natin yung mga kamag-anak kung meron tayong mga kamag-anak OFW na kaibigan dito sa Pilipinas, katahimikan naman ng Israel. Gusto nila ng katahimikan na, yun na rin ang panay gulo. Puro gera gusto ng panay gera ang gusto nitong kalaban nila eh. Nagtahimik na ng mga Israeli. Gusto pa ng mga general ng lumaban, fight back, di ba?
Haba mo nun. Pasok na po sa akin live. At least mga naimbitahan sa kasi limited lang yata, di ba? Mga naimbitahan ng sa press, hindi naman lang, VIP nga. Madali lang yan, ikotse ka sa pa nandito ka sa Maynila o nasa Isabela, tanggalin mo lang yung terminal mo. Okay lang, para hindi ma-discharge. Hirap kasi pumunta dyan pagkaling dyan sa Maynila. Nakakasama sa talaga yun. Napapapikit na tuloy si Kamsat niya talaga. Meron pa kasing barely 20 minutes pa para tayo mag-live. Pasok pa rin, barely 20 minutes pa starting live. Kwentuhan lang naman tayo. Medyo na po talagang medyo naantok na si Gabsat eh. Pasok lang sa akin live. Yung gabi, walang magawa. Kaya nag-live na naman si Kabsat Makoy. Sa ngayon number 1 ang job na may tip. Kuha mo gatas mo. Kuha mo gastos mo. Tama po, tama. Sarili mong gas. Sarili mong
Basta ma-constant ma-satisfied yung ano, yung customer, nagustuhan ka ng customer. Bakit ibang klase 'to, masipag masipag tapos mabilis, malinis. Matutuwa pa ang viewers sa'yo nun, baka bigyan ka pa ng ano, bonus nun, eh. Aside from the aside from the pera, baka pakainin ka pa nun, magsabay kayo diyan sa kumakain, 'di ba? Kasi alam din ni Hiccup sa Trover yan, pinagdaanan niya rin yan. Pareho silang love, kaya pareho sila rin yung tatay ng ano, story eh. Talaga pag nilalabanan mo antok, no? Pag nilalabanan mo antok, mahirap din. Kaya, ano kayo, huwag masyadong sa puyat. Naranasan ko na yung puyat dati na hanggang alas 4 na madaling araw, walang yan. Ako, si, si Bonso yan. Nasama kami niyan. Minsan si Kuya Carlito o si Sir Carl. Minsan 4 na lang kami. Grabe yun, no? Hindi ko rin po kasi alam yun ang ano yan, eh. Lapit na. 15 minutes na lang tayo mag-live. Mag-out na rin tayo. Ganda sa Joyride daw. Customer, sasabihin, kain muna tayo. Yun nakakalibre. Sa kain sila. Pag good manner. Ay, pag good customer. Tulog na rin tayo maya. Ano rin mag-live, no? Lalo pag ginaantok ka. May pilit ko lang. Kasi nga, di nakatulog ka rin ng tanghali.
Eto na tayo, ilang minuto na lang. Wala po mga ladies. Wala po mga ladies USA friends natin. Busy po siguro lahat, kuya. Busy siguro lahat. Okay lang. Magla-live naman tayo bukas ng umaga, sigurado na yun. Magla-live ulit tayo bukas ng umaga. Bukas ng umaga magla-live tayo ulit. Wala pa mga ladies USA friends natin. Wala pa po eh. Wala pa po kuya, siguro busy sila. Kahit nga si Miss Arlan, wala. Si Kamsat Dayana, wala rin po. Wala. Busy yata ang mga tao ngayon. Wala pa mga ladies USA friends natin. Si Ma'am Maylin nag-grocery ng huli ng LS niya. Inasakto lang ko talaga ng 11 o'clock ng live ko para na rin, makapahinga na rin ako. Sabi, pinipilit ko na nabannog. Sa Ilocano, nabannog. Si Ma'am Maylin, nag-grocery ng huli ng LS niya. Nagbibili na po ba ng nagpapanik buying na ba? Si Ma'am Maylin nag-grocery ng huli ng LS niya. Ganyan uso sa Amerika, Kuya Carlito. Kuwari may kapitbahay ka, siyempre tinatamad na. Mga Amerikano ganyan, tamad. Tinatamad sila maglinis ng kotse. Hindi naman lahat meron talagang tinatamad sila maglinis ng kotse, mismo ng garage. Ayan, kalat talaga. Hindi naman ang purpose na may garden. Yung nag-gardening doon, mga reservists, nag-gardening doon sa may Quirino Grandstand. Yun talaga dapat. Mag-alay mo kayo. Diba? Kapit bisig mga kabataan. Labanan yan yung mga pasistang yung mga pasista nagmamarunong naman ang mamarunong mga komunista naman. Yung mga kondon yung lapit na ba pagka alas 11?
Yan, salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Kuya Carlito. Sino ba ba? Kuya Carlito, si Ma'am Sara. Diba na ano na rin ang ano? O helper ng husband niya. Alam, tumutulong sa job. Oo nga po, oo nga po. Maswerte po yung mga asawa niya eh. Maswerte po yung mga asawa nila, mababait. Si Kapsat Diana rin, bait ng asawa. Puti din. Salamat na po sa inyo. Bunso Iris, salamat din magbasa sa akin live. Mga bunso, ingat kayo lagi. Bunso Iris, bunso JL. Aral kayong dalawang mabuti. Good luck sa trabaho mo, bunso JL. Ikaw rin dyan sa stage, bunso yan. Imbag na bigat sa'yo dyan. Ingat at God bless. Lagi. Basta, sana ma-promote ka rin. Maano pa yung position mo, diba? Mga blessings to come. Mga bonsai. Ingat at God bless sa inyo. May 5 minutes pa kasi nasunod sa ganito. Antok na rin ako. Makakatagdag ng 2 likes na nandiyan para 10 na. Para 10 likes na tayo, 10 likes. Yan. 10:55, 10:56. May 4 minutes pa tayo para mag-live. Tagalin natin ng alas 11. Yung mga gustong humabol po dyan, pwede pa po kayong humabol, mag-comment. Meron pa po tayong 4 minutes. Ang Pilipina kasi ibang magmahal, hindi pa ganda lang lagi, kundi nakilos ayon sa ikabubuhay ng pamilya. Tama po. Conservative, ang mga Pilipina, mga conservative, marami pa rin. Diba? Unlike sa mga ibang lugar, yan sa US, di ba? Wala naman, hindi nila alam ang word na conservative, di ba? Masyado na silang wild. 3 minutes na po. Out na natin to. Grabe ng antok ko.
Mapapahabang tulog rin. Papasarap ang tulog rin. 2 minutes na lang. Bukas mag-isip na naman tayo ng pupuntahan. Mag-isip tayo ng pupuntahan bukas. Bahala na. Sa Cubao gusto nyo? Sa Cubao, talin natin yung ano doon. Parang PITX din. Parang PITX din siya sa Cubao. Yun ang punta natin bukas sa Cubao. Sige, Cubao tayo bukas. Cubao tapos mag-LRT2. Mag-LRT2 hanggang Recto. Cubao to Recto tapos saan kaya tayo pupunta? Bahala na bukas. Yan, out na tayo. Salamat ha. Wait lang. Papaalam na tayo. Salamat sa inyo lahat sa pag-chat mga bunsoy. Alas 11 na po. Mag-out na rin tayo. Malapit na tayo mag-out. Sakto natin yung 11 o'clock para maganda. Yan. Bye-bye ka mga bunsoy. Bukas ulit. Salamat. Ingat and God bless. Good night sa inyo. Bye-bye.